الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga kapatid ng mga balik Islam, born Muslim, na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagpapautang ng may tubo at umuutang ng may tubo. Ako po ay magbibigay sa inyo ng payo sa aking sarili at sa ating lahat, sa mga kapatid natin na tuloy-tuloy pa rin ang pagpapautang. Marami ngayon, hindi, wala pa rin nakikinig. Nakakala siguro nila na hindi na sila mamamatay. Nakakala siguro nila na walang parusa. Nakakala siguro nila na yung sarap ng buhay na kanilang makakabit sa mundo sa pamamagitan ng pag-uutang ng riba, pagpapautang, ay magliligtas sa kanila ito sa kahirapan mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Alam nyo ba yung 5-6, mga kapatid? Yung mga mahilig magpautang at hindi siya nakakatulong sa kanyang kapatid. Kundi ang ginagawa niya ay bago siya magpautang ay kinakailangan ng tubo. Ito naman si kapatid, wala siyang mautangan kundi yung may tubo. Kahit hindi naman masyadong kailangan, pupunta sa mga Bombay at uutang sila sa mga Bombay ng pera tapos may tubo. Ako po ay magpapayo sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Unang-una, aanhin mo ang malaking pera, mabilis na pagyaman kung ang inyong kinakain naman ay haram. Wala pong maitutulong ito sa inyo mula dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Wala pong blessing, wala pong biyaya, wala pong barakah ang kinakain ninyo kapag kayo ay pumasok po dito sa gawaing ito. Yung pagpapautang ng may tubo at pag-utang ng may tubo. Bago po yan, hayaan niyo po munang ibahagi ko sa iba. Ito ay payo lamang sa ating mga kapatid na mahilig hanggang ngayon ay hindi pa rin iniiwan ang pag-utang ng may tubo. Unang-una dito, kailan pinahihintulutan ang pag-utang na may tubo? Kagaya halimbawa sa mga kapatid natin, sabi nila, emergency. Ano yung mga problema ng iba? Sabi nila, walang pag-enroll sa school, walang pambayad sa mga project. Ano pa ba? Walang pambili ng electric fan, walang pambili ng TV. So ito yung mga madalas na dahilan ng mga kapatid natin. Yung ganitong sinasabi nila na walang pang-enroll. Actually mga kapatid, ang 5-6 ay napakalaking haram. Ang pagpapatubo ay napakabigat na haram. Yun bang dahilan na dahil walang pang-enroll, walang pambayad sa school, walang pambili ng project, kulang yung gamit sa kusina, kulang yung gamit sa bahay, tapos kinakailangan, o kaya wala akong pambili ng business, wala akong kapital, pwede na ba ako mag 5-6? Hindi pa rin kayo pwedeng mag 5-6 mga kapatid. Hindi pinahihintulutan sa inyo na dahil bibili ka ng motor, bibili ka ng sasakyan, aayusin mo yung bahay mo, pambayad mo sa school, hindi po yan pinahihintulutan sa batas ng Islam na magiging halal sa inyo ang pag-utang ng riba. Kailanman ay mananatiling haram pa rin sa atin. Kailan magiging halal ang riba kung buhay na po ang nakataya? O emergency na po talaga. Kumbaga buhay na nakataya, maaaring yun lang dahilan para maligtas yung buhay, gaya ng pagbayad sa ospital, wala nang makain. So dito mga kapatid, kung sakali na ganun ang dahilan ninyo, pwede na kayong umutang. Pero pag mga project lang, mga bayarin sa school, mga pambili ng bahay, pambili ng sasakyan, tapos kayo ay mag-uutang, mananatiling haram pa rin sa inyo ang pagpasok sa riba o pagpapautang. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَى. Halal ang business, halal ang negosyo. Pero yung pagpapatubo, gagamitin yung pagpapatubo na pautang, tapos may tubo, ang umutang at nagpautang ay pareho lang silang nagkakasala. Ang umutang at nagpautang ay pareho silang nagkakasala. Ikaw kapatid na gustong umutang, kung hindi pa emergency sa'yo, tulad ng sinasabi ko, kung buhay nang nakataya, bakit ka mag-utang ng ganun?
Kung wala kang utangan, sasabihin mo na kailangan ko magsangla ng ginto, bakit mo pa isasangla yung ginto mo? Huwag mo nang isangla yung ginto mo. Ibinta mo na lang. Ba't mo pa kailangan isangla? Bakit ka kailangan mo pa mag 5-6? Pwede mo namang ibinta. Ibinta mo sa Poncep, isagad mo na lang. Bakit mo pa kailangan balikan yun? Ibinta mo sa kapitbahay mo, sa kakilala mo. Hindi po emergency na sasabihin nyo, babalikan. Babalikan ko yung ginto, kaya kailangan ko isangla. Hindi po pinahihintulutan sa'yo na isangla ang ginto mo na yan at ikaw ay uutang na may tubo at pahihintulutan na siya pagsangla. Hindi po, dahil pwede mo pang ibinta yun. Maliban kung wala nang bibili doon, sangla lang ang tatanggapin nila. Ibang usapan yun. Pero dahil yung ginto mo may bibili pa yan, hindi pa rin kayo pwedeng umutang. Oo. Yung mga dahilan, kukuha ng sasakyan, kukuha ng magpagagandahin yung bahay, pambayad sa school. Mananatili pong haram yung 5-6, mga kapatid. Kung kailangan meron kayong ibinta na gamit, mas mainam po yun. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, La'anallahu akila riba wa mu'kilahu wa katibahu wa syahidehi wa kalahum sawa. Unang-una na kasalanan na makukuha ng tao dito is mapapasayo ang sumpa ng Allah. Yung nagpautang at umutang. Yung nagpautang, talagang wala kang dahilan bakit magpautang ka. Instead na tumulong ka sa kapatid mo, ba't mo tinubuan? Ikaw naman ang umutang, hindi naman emergency ang dahilan mo, bakit ka umutang? Bakit mo pa sinangla? Bakit hindi mo pa bininta yung gamit mo? Kasi naman umutang ka ng 5-6. Isusumpa ka ng Allah. Isusumpa ka ng Allah yung umutang, nagpautang, yung nag-witness, nagsulat, nagsekretary, lahat sila may parusa. Alam nyo ba ang parusa ng tao sa kabilang buhay, yung tao nagpa 5-6 at hindi pa rin tumitigil hanggang ngayon sa 5-6? Sabi ng Allah, Alladina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu minal mas. Yung taong nagpa 5-6 at umuutang ng 5-6, lalaki ang tiyan nila sa kabilang buhay. Nagmamadali ang lahat ng tao sa pagbangon nila mula sa kanilang mga libingan, papunta doon sa kung saan sila magtitipon-tipon. Ang mahihirapan dyan yung kumakain ng 5-6. Sila yung pinakamahihirapan na maglakad. Bakit? Hindi nila kayang buhati ng tiyan nila. Bakit? Kumain sila ng riba. Para siyang nakikipagbuno sa demonyo, para siyang baliw na naglalakad. Hindi niya kayang buhati ng kanyang tiyan, sa laki ng kanyang tiyan, dahil kumakain siya ng riba. Kumakain siya ng 5-6. Napakabigat ng kasalanan. Gusto nyo ba na pagdating sa kabilang buhay, hindi mo kayang buhati ng tiyan mo? Yan ang unang-una sa mundo, isusumpa ka ng Allah. Pangalawa, sa kabilang buhay, tatayo ka na para kang baliw. Para kang baliw. Ibig sabihin, yung tiyan mo, parang malaking bahay na binubuhat mo yung tiyan mo. Bagkus, mayroon pang ahas sa loob ng tiyan nito, sa loob ng tiyan mo. Dahil sa pagkain ng riba. Napakabigat na kasalanan ang makukuha ng tao sa kabilang buhay. Ano pang maliban doon? Ang kasalanan ng tao sa kabilang buhay na kumakain ng riba, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Huwag kayong mananampalataya. Pag nalaman mong haram, iwanan mo na. Yung tubo, huwag mong kunin. Ibigay mo sa umutang sa'yo. Ibalik mo sa kanya. In kuntum mu'minin, kung kayo ay mananampalataya sa Allah. Fa illam taf'alu, sabi ng Allah, pag hindi nyo ginawa yan, hindi pa rin kayo nagbago, patuloy pa rin kayo sa pagkuha ng tubo sa kayo mga nagpapautang, ha? Kagaya na rin kayo ng mga Bombay, hindi kayo nakakatulong sa inyong kapatid, fa'adhanu biharbi minallahi wa rasulih. Ngayon ay ideklara ninyo sa sarili ninyo, nagigirahin ninyo ang Allah at ang kanyang sugo sa kabilang buhay. Sa tingin mo, kaya mo bang girahin ng Allah? Sabi ni Ibn Abbas, bibigyan ka ng Allah ng sandata. Anong laban mo sa Allah sa kabilang buhay? May laban ka ba sa Allah sa kabilang buhay? Nag-a-announce ka, nagdideklara ka ng gera sa Allah kapag ikaw ay nagririba. Yan ang sabi ng Allah sa Suratul Baqarah. Dinideklara mo sa sarili mo na pagdating sa kabilang buhay, nilalabanan mong Allah. Dahil hindi mo pa rin iniiwan yung 5-6 na yan, yung pagpapautang na yan. Instead na tumulong ka sa kapatid mo, bakit ayaw mong tulungan? Bakit hindi mo siya pautangin na walang tubo? May gantipala ka, dalawang beses mong mapahiram ang kapatid mo ng parihong iniram para mong binigay sa kanya yon. Napakabigat na kasalanan, mga kapatid, ang taong nagpapautang ng 5-6. Dito sa mundo, alam mo ba yung katumbas ng ginagawa mo na yan? Yung nagpapautang ka? Kumakain ka? Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa taong nagpapautang,
dirham uriban ya'kuluhu ar-rajul, isang piso lang, isang piso lang, isang dinar, isang dirham lang na makain mo. Wa huwa ya'lam, na alam mo na galing sa 5-6 yan. Ashaddu 'inda Allah min 36 zaniyah. Mas mainam pa yun. Yung sabi niya, mas mabigat pa yung kinain mo na yun ng riba kaysa 33 kang nangalunya. Kaysa 33 beses kang nangalunya, mas mabigat yung riba. Ayon sa ibang hadis na mga Sahul Albani, kala sallallahu alayhi wa sallam, ar-riba lahu 70 baban. Ang 5-6 ay mayroong 72 o mayroong 70 kasalanan ito. May 70 pinto. At ang pinakamababang kasalanan sa taong kumakain ng 5-6, misluan niyang kiharrajulu ummahu. Parang pinakasalan ng lalaki ang nanay niya, unang babae ang tatay niya. Matatanggap mo ba sa sarili mo na ang kasalanan mo ay ganun? Para kang nag-asawa ng magulang mo pag kumain ka ng 5-6? Dito mga kapatid, ang payo na ito para sa ating lahat. Tumulong ka sa kapatid mo. Pautangin mo na walang tubo. Kasi yung kapatid mo na yun ang nangangailangan, nagkakasala rin dahil kailangan niya ng pera. At kayo naman na umuutang, ang payo ko sa inyo, kung hindi pa naman emergency, bakit hindi ka magbenta ng gamit mo? Bakit hindi ka humiram sa mga kamag-anak mo? Ito naman mga kamag-anak, para magkaroon kayo ng ganting pala, pahiramin niyo ang kamag-anak niyo, na alam niyo naghihirap. Wallahu fi'auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi'auni akhihi. Ang Allah ay mananatili ang tulong niya sa iyo hanggat tinutulungan mo ang kapatid mo na yan. Hindi kawalan sa iyo ang may tulog mo, ang may pahiram mo. Layan ko sumalo min sadaka, hindi mababawasan ang pera mo sa pagbibigay ng kawanggawa, ang pagtulong mo sa kapatid mo. Pag kumain ka ng 5-6, nagpautang ka ng 5-6 ng riba, hindi tatanggapin ang dua mo. Hindi tatanggapin ng Allah. Nagsasala ka nga ng 5 beses isang araw, nagsasala ka ng Friday, nagtatahajud ka, nagtatarawi ka, nagpa-fasting ka, pero anong gawain mo? Tuloy-tuloy pa rin ang pagkain mo ng riba. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-utang mo sa mga Bombay. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-utang mo ng may 5-6, may tubo. Nagpapautang, umuutang, pari-pariho lang kayo. Na sinusumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagdudua ka nga, pero anong kinakain mo? Haram. Hindi ka nga nagnanakaw. Ha? Hindi ka nangungurap. Hindi ka nandaraya, pero nagpapatubo ka naman. Oo, idinadaan mo sa magandang usapan, sa pagkakasundo. Pero kailanman, hindi ibig sabihin na nagkasundo kayo nung kapatid mo sa utang na may tubo, ay halal na sa iyo yan. Mananatiling haram pa rin sa iyo yan. Napakabigat na kasalanan ang makukuha ng tao dito hanggat hindi niya po iiwanan yung gawain na ito. Napakalaki ng kasalanan. Kasi mas mabigat pa po sa pangangalun niya. Mas mabigat pa po sa para ng pinakasalan ang magulang niya, yung taong nagpa-5-6 at nagri-riba. Si Sa'd bin Abi Waqqas, sabi niya, ya Rasulullah, ipanalangin mo sa Allah na tanggapin ang aking dua. Anong sabi na anong ipinayo sa kanya ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ya Sa'd, atib matu'amaka takun mustajabu da'wa, dalisayin mo ang pagkain mo. Ibig sabihin, huwag kang kumain ng haram, huwag kang kumain ng riba. Tatanggapin ng Allah ang dua mo. E paano tatanggapin ng Allah ang dua mo kung patuloy ka naman nag-utang ng 5-6? Patuloy ka nagpapautang ng 5-6, ang kinakain mo ay riba. Hindi naman emergency yung kailangan mo. At inuulit ko mga kapatid, yung bayarin sa school, yung mga project, yung mga gawain para sa bahay, para pambili ng sasakyan, para pang-ayos sa mga bahay na hindi pa naman mamamatay ka doon, ay mananatiling haram pa rin sa inyo. Maliban kung talagang buhay na pong nakatayo, wala na makain, wala nang mahiraman, ginawa mo na lahat, wala kang maibinta, pero hanggat may maibinta ka pa, halimbawa, meron kang ginto, bakit mo pa kailangan isang la ang ginto mo na yan? Pwede mo man namang ibinta. Hindi ka pa rin pasok sa pinahihintulutan na magsangla. Bakit? Pwede mo pa naman ibinta yung ginto mo. Bakit kailangan mo isang la? Ibinta mo, takas ka na sa 5-6. Napakabigat ng kasalanan. Actually, basahin ko muna, sabi ni may kasalanan po ba kung nagpahiram ako ng pera, pero wala naman po tubo. Walang problema, Fatima. Kung nagpahiram ka ng pera, okay lang, alhamdulillah. Basta wag mo lang tubuan. May ganti pala ka pa kapag nagpahiram ka. Panghuli dito, ang propeta sallallahu alaihi wasallam, isang dinala siya ni Jibril, ay may nagdala sa kanya na anghel. Habang siya ay naglalakad, may nakita siya na isang lalaki sa isang tubig na parang kulay dugo, kulay pula yung tubig. Yung lalaki na ito, lumalabas siya doon sa tubig na yan, doon sa lupa, at may isang lalaki na nakatayo doon. Ito ay nasa hadis ni Bukhari. May isang lalaki na nakatayo doon at may hawak na bato. Sa tuwing lalabas yung lalaki, susubuan niya ng bato.
makakain niya yung batok sa kaloob-looban ng kanyang tiyan, babalik siya ulit dun sa tubig na kulay dugo, paulit-ulit siyang susubuan ng lalaki, babatuhin yung bunganga niya, makakabalik siya ulit sa tubig. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sinong tao yan? Na tuwing lumalangoy at palabas doon sa tubig na kulay dugo, hindi siya nakakalabas kasi may nakaabang sa kanya lalaki na ang dami-daming batong hawak. Sa tuwing lalabas siya doon, susubuan niya ng sapilitan yung lalaki na yun na lumalangoy palabas, hindi siya makalabas kasi ipinapakain siya ng bato pabalik. Nahihirapan siya pag nakain niya yung bato. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sino yung lalaki na yan na hirap lumabas na kulay dugo na tubig na yan? At sa tuwing lalabas, may lalaking nakabang at pinapakain siya ng ano, ng bato. Sabi ng anghel sa kanya, yan yung lalaki na kumakain ng 5-6. Kumakain at nagpapautang. Umuutang at nagpapautang. Kaya ito mga kapatid, kung kayo ay may takot sa Allah, itigil nyo na po yung pag-utang sa mga bumbay, pagpapautang na may tubo, pagsangla ng mga ginto na wala namang napagsangla ng mga ginto, ibinta nyo na lang, itigil nyo na po yan. Itigil na po yung pagpapautang kung gusto nyong tanggapin ng Allah ang inyong mga panalangin at hindi nyo maramdaman, hindi natin makuha ang galit ng Allah at magdideklara ka na ikaw ay gigirahin mo ang Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. Kaya kung kayo, ikaw ay magbabalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, tatanggapin ng Allah ang ating pagbabalik loob. Falakum ru'usu amwalikum la tadlimu la wala tudlamun. Kung mayroon kayo na pautang, kunin nyo lang yung kapital nyo. Pero yung tubo, ibalik nyo na po sa kanila. Kung kayo ay may takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito mga kapatid ay payo lamang mula sa aking puso para sa inyo. Kung ito po ay tatanggapin nyo, alhamdulillah. Pag hindi, importante, nasabi po namin sa inyo ang katotohanan tungkol po sa bigat na kasalanan na nakukuha ng tao dito sa pagpapautang na may tubo at umuutang na may tubo. Ulitin ko, kahit magkasundo pa kayo na may tubo, haram pa rin yun. Kahit na pagkasunduan ninyo, walang problema sa inyo, natutubuan, mananatiling haram pa rin yun. Kaya hanggat maaari ay maghanap kayo na mauutangan na walang tubo. At kung maaari na kung mayroon kayong ibibinta, mas mainam na ibinta nyo na lang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.